Mahiwagang kwento. Noong unang panahon, sa pusod ng sinaunang India, sa isang lupain na may mga berdeng kagubatan na bumubulong sa hangin at mga ilog na kumikislap sa ilalim ng ginintuang araw, nanirahan ng isang batang ina kasama ang kanyang munting anak na lalaki. Isa siyang simpleng babae, mabait, mahinahon at puno ng pagmamahal. Ang anak niya ay kanyang buong mundo. Ang halakhak nito ang kanyang awitin at ang ngiti nito ang kanyang pagsikat ng araw. Saan man siya magpunta, laging yakap-yakap niya ang kanyang anak. Nakabalot sa telang, siya mismo ang humabi. Isang umaga, nagpasya ang ina na maglakbay patungo sa isang malayong nayon. Siya ay dumaan sa isang malawak at kahanga-hangang kagubatan, puno ng huni ng mga ibon, amoy ng mga bulaklak, at lipad ng mga paru-paro. Habang naglalakad, tuwang-tuwa ang sanggol, abala sa paghabol sa mga paru-parong lumilipad sa paligid nila. Napangiti ang ina. Gusto mo yan, hindi ba anak? Mahinahon niyang tanong. Mahaba man ang paglalakbay, magaan sa kanyang dibdib, sapagkat ang kasiyahan ng kanyang anak ang nagbibigay lakas sa kanya. Makalipas ang ilang oras, narating nila ang isang malinaw at kumikislap na lawa. Ang tubig ay bughaw na parang salamin, malamig at nakakaaya. Dahil sa pagod, naisip ng ina na magpahinga sandali at maligo upang maibsan ang init at alikabok ng paglalakbay. Tumingin siya sa paligid. Walang ibang tao, tanging mga ibon at dahong sumasayaw sa hangin. Maingat niyang inilapag ang sanggol sa malambot na damo sa tabi ng lawa. Dito ka lang, mahal ko, sabi niya. Hinalikan ito sa noo. Babalik agad si Mama. Pumasok siya sa tubig at naramdaman ang lamig na dumaloy sa kanyang mga paa. Parang yakap ng isang ina. Sa unang pagkakataon, sa mahabang panahon, nakaramdam siya ng katahimikan. Amoy niya ang mga ligaw na sampagita sa paligid at napangiti habang naririnig ang masayang halakhak ng kanyang anak sa pampang. Ngunit maya-maya, isang tinig ang narinig niya. Banayad, magiliw, halos parang awitin. Hindi mo ba mamasamain, kaibigan, kung sandali kong alagaan ang iyong anak habang naliligo ka? Nagulat siya at lumingon. May isang babae roon, maganda, matangkad, may malambing na ngiti at kumikislap na mga mata. Nag-alinlangan ang ina sandali. Ngunit mabait ang hitsura ng babae. Siyempre, tugon niya. Pakialagaan mo lang siya na mabuti, bata pa yan. Numiti ang babae. Huwag kang mag-alala, magpahinga ka, mag-enjoy ka. Ako na muna ang bahala sa kanya. Ako na muna ang bahala sa kanya. Nakangiting bumalik ang ina sa lawa. Narinig niya ang tawa ng anak habang naglalaro ang babae sa tabi nito. Ang bait naman niya, bulong ng ina. Minsan lang ako makatagpo ng ganitong kabaitan, ngunit ilang minuto lang ang lumipas. Biglang tumahimik ang paligid. Tumigil ang mga ibon sa pag-awit at parang natigilan ang hangin. Kumirot ang dibdib ng ina. Bakit hindi ko na naririnig ang anak ko? Luminga siya at napatigil. Wala na ang bata sa damuhan. Nanlumo siya. Anak ko! Sigaw niya, sabay takbo palabas ng tubig. Palingalinga siya sa paligid at sa di kalayuan, nakita niya ang babae. Nagmamadaling lumalakad papasok sa kagubatan. Karga ang kanyang anak. Hintay! Sandali lang! Sigaw ng ina. Tumatakbo ng walang sapin sa paa. Saan mo dinadala ang anak ko? Huminto sandali ang babae at sumigaw. Anak mo? Hindi mo ba nakikita? Anak ko ito. Nayanig ang puso ng ina. Sinungaling! Isa kang magnanakaw ng bata. Isa kang halimaw. Nagpalitan sila ng sigaw at umalingaw-ngaw sa kagubatan ng kanilang pagtatalo. Magnanakaw! Sinungaling! Narinig ito ng mga taong tribo na nakitira sa kagubatan. Agad silang lumapit.
Ano ang nangyayari rito? Tanong ng isa. Pakitulungan ninyo ako! Ninakaw niya ang anak ko! Hindi totoo yan! Sigaw naman ng isa. Siya ang nagnanakaw. Nagkatinginan ang mga tao. Parehong umiiyak ang mga babae. Parehong yakap ang bata. Paano natin malalaman kung sino ang nagsasabi ng totoo? Bulong ng isa. Lumapit ang pinakamatanda sa kanila. Dalhin natin sila sa ating pinuno, sabi niya. Siya lamang ang makakalam ng katotohanan. Dinala nila ang dalawang babae sa gitna ng kagubatan, sa isang kuweba na tago at bantay ng mga mandirigmang may sibat. Pinapasok sila sa loob matapos magsalita ng mga bantay sa wikang tribo. Madilim at malamig ang kuweba. Tanging patak ng tubig ang maririnig, kumakalansing sa mga bato. Biglang may malalim na tinig na umalingaw-ngaw. Sino ang nanggugulo sa aking kagubatan? Lumabas mula sa anino ang isang mataas na lalaki, ang pinuno ng tribu. Matikas siya, may buhok na may puti at mga matang tila apoy. Ako si Huka, sabi niya, tagapangalaga ng kagubatan. Sino sa inyo ang ina ng batang ito? Sabay sumigaw ang dalawa. Ako ang ina niya. Itaas ni Huka ang kamay. Tahimik, sa aming lupain, isa lamang ang batas, ang may lakas. Siyang tama. Kumingin siya sa kanyang mga tauhan. Ilapag ang bata sa gitna. Inilagbag ng mga tauhan ang sanggol sa banig. Nakatingin lang ito, inosente, at ngumiti sa kanyang tunay na ina. Isa sa inyo ang hahawak sa ulo ng bata, sabi ni Huka, at ang isa sa mga paa. Sa hudyat ko, parehong hihilahin. Ang mas malakas, siya ang tunay na ina. Napahigpit ang dibdib ng tunay na ina. Hindi pagsusumamo niya, masasaktan siya. Ngunit matigas ang mukha ni Huka. Sa aming kagubatan, lakas ang batayan ng katotohanan. Luhaan siyang lumuhod sa tabi ng anak, samantala ngumiti ng mayabang ang huwad na ina at hinawakan ang mga paa ng sanggol. Umuugong sa kuweba ang tambol. Boom! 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 Sa unang hudyat, hinila ng huwad na ina ng ubod ng lakas ang bata. Napaiyak ito sa sakit. Tumigil ka, sigaw ng tunay na ina, nanginginig. Huwag mo siyang sasaktan. Sige, susuko ako. Lang masaktan ang anak ko. Agad niyang binitiwan ang bata, umiiyak. Ngumiti ang huwad na ina. Ayan, ako ang nanalo. Ang bata ay akin. Ngunit lumapit si Huka, mabigat ang bawat hakbang. Hindi ka nanalo, mahinahon niyang sabi, ngunit ipinakita mo ang katotohanan. Tumingin siya sa umiiyak na ina. Ibalik sa kanya ang anak niya. Siya ang tunay na ina. Napasinghap ang huwad na babae. Ano? Sinabi mong lakas ang basihan? Ngumiti si Huka. Oo, lakas nga, ngunit hindi na mga bising. Ang tunay na lakas ay nasa puso. Ang tunay na ina ay yung handang magsakripisyo kahit mawala ang anak basta't hindi ito masasaktan. Nagalit ang huwad na babae. Hindi pa tapos ito, itinaas ni Huka ang kamay. Magbalik ka man, tandaan mo, walang dilim ang makakatalo sa liwanag ng pag-ibig ng isang ina. Tahimik na muling bumalik ang kapayapaan sa kagubatan. Yumakap ang ina sa kanyang anak, humahagulgol sa tuwa. Maraming salamat, bulong niya. Ngumiti si Huka. Hindi mo ako kailangang pasalamatan, anak. Ang iyong pagmamahal ang nagligtas sa kanya. Lumakad ka na at naway bantayan ka ng mga espiritu ng kagubatan. Lumabas ang ina sa kuweba, yakap ang anak na mahimbing na natutulog. Ang hangin ay tila kumakanta. At ang mga ibon ay muling humuni. Muling nagbalik ang saya ng kagubatan. At mula noon, ikinuwento ng mga tao ang alamat ni Huka, ang pinunong matalino at ng inang ang pagmamahal ay mas makapangyarihan kaysa anumang salamangka o kasinungalingan. Walang sinuman ang nakaalam kung bumalik pa ang huwad na babae. Ngunit ang aral ay nanatili sa bawat bibig at puso ng mga tao. Walang kapangyarihan sa mundo na hihigit sa pagmamahal ng isang tunay na ina.
sapagkat ang tunay na ina ay hindi nagpapatunay sa lakas ng bisig kundi sa lakas ng sakripisyo. At iyan ang tinatawag na kapangyarihan ng pag-ibig ng isang ina.